Naimbag nga sa Baguio City. We have here today is a counselor with heart, a counselor who's very dedicated to serve Baguio City. To give you a clue, he's a counselor with perfect attendance. At kilalang kilala po siya na pinaglalaban po niya ang Baguio City para sa kinabukasan ng lahat ng mamamayan ng ating syudad na ito. He's also a counselor who's very selfless. There was even a time na kailangan niyang tumakas sa ospital para lang makapag-attend ng isang session ng mga counselors. Without further ado, ladies and gentlemen, Baguio City, let us welcome one of the best counselors of Baguio City, Mr. Ed Bilog. Good morning, sir. Paano po ba kayo nag-umpisa bilang mangbabatas at bilang public servant? Well, unang-una, tayo 1988 pa lamang pag-graduate natin ng IB Political Science. Tayo'y pumasok na sa gobyerno at dahil wala tayong civil service noon, pumasok tayo bilang janitor ng City Treasurer's Office assigned sa Market Office. At tayo ay nagtrabaho doon for a period of 4 years from 1988 to 1992. Thereafter, pumasok po tayo ng bar. Pumasok po tayo sa Commission on Election as election officer. And then thereafter, naging public attorney tayo. Nagsimula tayo sa public attorney 1. And then, eventually, na-promote po tayo as public attorney 2. And then, nung bandang year 2000, tayo po yung na-promote as assistant regional director. The youngest assistant regional director sa buong history ng public attorney's office at sa buong public attorney's office na in the entire Philippines. At pagkatapos po noong year 2007, tumakbo po ang aking ama para ma-regain niya po yung kanyang dating council seat. Unfortunately, habang bilangan po, namatay po yung aking father. At dahil po doon, noong 2010, tayo po yung nag-isip kung tayo po ipapalaot sa larangan ng politika. At ang nangyari nga po doon, tayo'y nakapag-isip na ituloy po yung hindi po natapos ng aking ama. Kaya ang ginawa po natin, tumakbo po tayo noong year 2010. Fortunately, nanalo naman po tayo at nag-rank po as number 6 sa out of the 12 winning candidates. Ngayon po, isa sa mga medyo challenging na topics of Baguio City ngayon is the privatization of athletic ball. So ano po ba yung side ninyo bilang isang tagapagtanggol ng bayan? Ako po ay nananindigan na hindi po legal ito pong mangyayaring athletic ball development. Unang-una po, ito po sa aking palagay ay violation po ng ating legal principle na parks are beyond the commerce of man. Pangalawa po, hindi pa pwedeng i-encumber, hindi pa pwedeng i-alienate, hindi pa pwedeng i-mortgage ng ating syudad ang anumang parte ng Bonham Park hanggat walang pahintulot o approval ang Secretary of the Department of Tourism. Pangatlo po, ang isa pa hong issue dyan, wala pong public hearing o public consultation na nangyari, which is a clear violation ng provision po ng Local Government Code. Ang sabi po doon, pagka ganyan pong malalaking proyekto ng ating gobyerno, kinakailangan may public consultation para makakuha po ng social acceptability. Dito po, wala po nangyaring ganon. Pang-apat po, may mga provision po tayo sa TOR, Term of Reference, na talaga pong questionable. Ang sabi po doon sa isang section, ito daw pong track over, ito turn over daw po sa City Government of Baguio para gamitin po ng City Government of Baguio, para i-manage rin daw po ng City Government of Baguio. Ang problema naman po, doon naman po sa susunod na section, nakalagay rin po doon na lahat po ng papatayo ng ating pong developer doon, kasama na po ang sports facilities, kasama na rin po yung track oval, ibibigay po doon sa developer para ma-recover po nila yung ating pong ginagastos, yung kanila pong gagastusin. So yun po yung sa akin, sa tingin ko po, ay mga issues na dapat sagutin po nila, at para po sa akin, hindi po dapat nila itago po yung katotohanan o yung sagot yan sa pamamagitan ng aligasyon na ako daw po ay namumulitika. Ang dapat pong sagutin po nila, legal po ba yan? In accordance with administrative order pa yan? At linawin po nila itong mga conflicting provisions ng ating po term of reference. Kumusta po ang isang konsehal na naglalaban
sa kanyang prinsipyo? Well, unang-una, nung sabihin na natin, in quotation mark, pinag-isahan tayo nun, talagang I was so down. Pero nung pag-open ko ng Facebook, nung aking sa social network, nakita ko yung support ng tao. Napakasarap pala na hindi ka pala nag-iisa doon sa krusadang pinaglalaban mo at ang dami palang sumusuporta sa'yo. Sa ngayon, ako po'y okay na po, normal na po yung ating pong pakiramdam at isa lamang nga po ang sinasabi ko po, iisa lamang, wala po akong kinakatakutan kahit ano, maliban lamang po sa isa at yan po yung nandun sa taas. At lahat po, kahit ano pong gagawin ko, ang lagi kong tinitingnan ko ay kung yan po ay nasasayan sa kanyang kagustuhan. Maraming salamat po, sir. Ano po yung pinakamasaya natin na experience being a public servant? Well, una-una, of course, makatulong ka sa iyong kababayan na walang binibiting kapalit. Yan ang pinakamasarap na feeling. Hindi matutumbasan yan ng anumang feeling, yung feeling of satisfaction. Dahil alam mo, pagka nakakatulong ko sa kababayan mo, para bang talagang ang sarap, talagang hindi mo ma-explain talagang yung feeling na makakatulong ka na walang kapalit. At yan, lagi mo naiisip yan, lagi mo naiisip. At yun ang sa tingin ko ang pinakamasarap. Aside from siguro, kasi pagka nandito ka sa position mo, meron yung respetong ibinibigay sa'yo, siguro yun secondary na Ang talagang napakasarap dyan na feeling is yung makita mo na tulungan mo yung isang tao at hindi mo siya napabayaan. Kumusta naman po ang pagbabalanse ninyo ng personal na buhay ninyo at yung pagiging public servant ninyo, sir? Well, unang-una napakahirap dahil kinakailangan kung yung sabi nga nila, pagbubutihan mo yung isa, magsasacrifice ka sa isa. Sa ngayon talagang pinipilit kong 50-50, pero mahirap yun, kinakailangan talaga may 60 by 40. Sa ngayon, ang 60 natin public service, 40 lamang ang pamilya. Ano po ang mensahe natin sa mga kabataan ngayon na nag-a-aspire na maging lawyer at maging isang public servant? Well, unang-una sa mga ating po mga kabataan, ako po'y naniniwala nga sa sinabi ng ating idolo na si Senator Chis Escudero, ang kabataan daw hindi lamang pag-asa ng bayan, kundi maaasahan na ng bayan. Pero kung ating mga kabataan nandyan sa kalsada, nandyan sa ating lansangan, lungaw sa drugs, lasing, paano po natin sila maaasahan? Kinakailangan ipakita po natin, tayo po mga kabataan, na tayo po ay talagang maaasahan ng bayan sa pamamagitan po ng pagpapakita sa kanila na tayo po ay talagang maaasahan na po sa pamamagitan ng pag-iwas sa masamang bisyo tulad po ng droga, tulad po ng alak. Kinakailangan po ang ating pong pagbabago ang magsimula na po sa ating mga kabataan at ang ating mga kabataan hindi na lamang po satisfy sa pagpapalakpak at sa pakikinig, kinakailangan umaksyon na po tayo. There you have it, ladies and gentlemen. We had a simple talk with a dedicated and selfless public servant, Mr. Ed Bilog. Ladies and gentlemen, let us unite Baguio City and serve our city in our small little ways. Naimbag nga agsapa, kabsat! Let's talk.